June 26 na dismiss na yung case ko. Tapos July 7 dinala na nung anak ko sa custom jail. Yung original copy na release order. Pero sabi ng custom jail, hindi namin kinikilala yan kahit original copy yan. Kinikilala lang namin yung dala ng court server o kaya ng hatid ng registered mail. Okay. Hapon lang talaga nila pinirukan. Pasalamat ako doon sa mga pag-ilog na naganap kahapon at saka yung pagpunta doon ni Congresswoman Lisa. Lisa. Last minute, kinausap ako ng CEO, nandun yung anak ko din. Ang sabi, sasubmit pa raw nila sa AFP yung aking release paper. Okay. Hihintay daw. Pero bago yun, tatlong beses na pala sa statement ni CEO eh. Ang una niyang statement, pwede ba nabukas na lang? Wala siyang sinasabi. Okay. Sa ano? Sa sasubmit. Sa daloy ng talakayan namin, natagdagan. Sabi niya, sasubmit daw sa CIPG. Ganun lang. Pangatlo na naman na ano, na pagbabago ng statement niya, hihintayin daw yung comment. E di sabi ko, naku, e di tatagal lang kung hihintayin yung comment. E binangit ko rin sa kanya, ba't hindi na nagpinagsabay? Okay. Yung pupunta sa CIDG at saka yung sa AFP. Sana natapos na yun. Kanina na namang umaga, meron na namang idinadagdag. Isasubmit pa rin daw sa IG. At that time, nag-organize na ako ng hunger strike. Kaya, na-cut short sa tingin ko yung lahat ng mga pa-comment-comment ilang yun dahil doon na nga sa isang masang nagaganap sa labas. Pa, yung nagaganap na rin sa loob na mga hunger strike ng iba't ibang building for sa akin. Maaga sa, ay dapat napagaya. Makakatulong yun, lalo na na kilala ko yung mga tao na galing sa iba't ibang sektor at narinig ko mula sa kanila kung ano yung mga problema nila. At doon sa pakikipag-ugnayan ko rin sa custodial, sa mga pulis, nakita ko rin yung ano ba ang nagpapahirap sa mga bilanggo. Ano yung mga requirements na ibinibigay nila para maagang makita. Doon ko nga nakita yung irony ng ano eh. Ang daming walang abogado na mga detainee. Subalit, ang dami din abogado na walang trabaho. Talagang ano eh. Talagang malaking problema ang abogado. Eh, mayon, makakatulong sa akin kung paano tingnan yung mga problema nitong mga bilanggo at mga detainee. Ano na yan eh, no? Itinatanggi nilang nasa kanila. Naisulat ko naman ito sa aking pahayag na kung sa rehimen lang, hindi nila ito voluntaryo. Talagang ang kilusang mata at ang convergence of political events ang nakatulak sa kanila para ilabas siya. Sa tingin ko naman, buhay pa siya. Dahil wala naman silbi sa kanila ang patay na pusa. Iniisip nila na meron pa siyang magagamit pa nila siya sa mahabang panahon. Pero ngayon, kaya hindi nila mailusang din siya dahil sa nananatili pa rin siyang matatag at nanghahawak.